Hi guys! My name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. Valentine's Day is just around the corner, super lapit na actually. Kaya naman for today's video, naisip ko na gumawa ng isang Korean-inspired Valentine's Day makeup look. Very minimal, fresh, glowy, and feminine lang yung peg ng makeup look na gagawin natin today. So, for those of you na naghahanap ng quick and easy makeup look ngayong Valentine's Day, I'm very sure na magugustuhan nyo yung makeup look na gagawin natin. Before we continue, if this is your first time dito sa channel ko, of course, don't forget to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. Pwede nyo din ako i-follow sa mga social media accounts ko if you want, so ilalagay ko na lang sa may description box yung username ko sa Instagram, Facebook, and Twitter. Anyway, if you guys want to know kung ano yung mga product na gagamitin ko and kung anong makeup look yung magagawa natin today, just keep on watching. I'm going to start by prepping my face and yung product na gagamitin ko for that is itong Seoul White Korea Instant White Tone Up Whitening Milky Cream. Ganito yung itsura ng product kapag tinanggal na siya sa box. So this one contains 20 grams and yung presyo niya is 299 pesos. This is actually not the first time na gagamitin ko itong product na to kasi nagamit ko na siya before and I must say that it's actually really nice. By the way, I forgot to mention na available din nga pala siya ng nakasachet. So for those of you na gusto siyang subukan, eto guys, pwedeng dito muna kayo sa may sachet magsimula. This one, kung hindi ako nagkakamali, is around 20 pesos lang. But if I'm wrong, ilalagay ko na lang sa may description box yung tama niyang presyo. So what I'm gonna do with this one is, kukuha lang ako ng konting amount, like pea-sized lang. Mga ganito lang siguro. So para makita niyo yung effect nitong product na to, ang gagawin ko is, half muna ng face ko yung lalagyan ko. So ang gagawin ko guys is, imamassage ko lang siya sa skin. And as you can see, a little goes a long way with this product. Konti lang yung nilagay natin, as in pea-sized amount lang. But as you can see, ang laki na ng area ng face na nako-cover niya. Kagaya ng sabi ko kanina, this is not the first time na gagamitin or susubukan ko tong product na to kasi before, nakabili na ako nito and in fairness naman guys, it's actually really nice and it works really well. So what I like about this product is that may instant whitening effect talaga siya. I mean, tignan nyo naman guys, talagang nakakaputi siya. Tapos true to its claim, ano siya guys, very brightening and nakaka-moisturize talaga ng skin, especially kapag continuous yung paggamit nyo. Isa pa sa nagustuhan ko dito sa product na to is yung formula niya kasi guys, hindi siya mabigat sa skin, hindi siya malagkit, it feels lightweight as in parang walang nakalagay. Ako kasi talaga guys, pagdating sa mga nilalagay sa mukha, mapa-makeup man yan or skincare, ayoko na mabigat and malagkit. And this one, since nga hindi ganun yung formula niya, sobrang pasadong-pasado siya. Diba? Tignan nyo guys, sobrang instant nung whitening effect niya sa skin, nakakaloka. Tapos, unlike other skincare product, etong isang to, hindi masakit sa ilong yung amoy niya. Aminin natin, diba? May ibang mga skincare product na sobrang intimidating and masakit sa ilong yung amoy, nakakahilo. But this one, sobrang fresh lang and mild nung scent niya. So for those of you na may mga sensitive skin and ayaw ng mga product na sobrang strong ng scent, I'm very sure na magugustuhan nyo yung amoy ng product na to. Actually, even without makeup, ginagamit ko to kapag lumalabas ako ng bahay kasi nagbibigay siya ng moisture sa skin. Tsaka yung feeling niya kapag nalagay sa skin, sobrang nice guys kasi it feels very velvety, very smooth, ang soft. True to its claim guys, nakakaano din siya, lighten ng mga dark spot kasi ginamit ko to before for like 10 days kung hindi ako nagkakamali and napansin ko na yung mga dark spot ko sa may chin area before, medyo naglighten siya. So again guys, this one retails for 299 and for those of you na gusto siyang masubukan, pwede nyo siyang mabili online sa Beauty Manila, Lazada, and sa Seoul White Korea website. Available din nga pala tong product na to sa mga Mercury drugstores, Watsons, Puregold, and Robinsons supermarket. Actually, sobrang bilis lang mahanap ng mga Seoul White Korea products. So for those of you na gusto silang masubukan, I'm very sure na hindi kayo mahihirapang maghanap. Ganito yung itsura ng face ko after kong gamitin tong Seoul White Korea na Instant White Tone Up Whitening Milky Cream and as you can see, diba, ang lakas niyang maka-fresh. Honestly, hindi ako makaget over ng slide sa effect nito sa skin kasi diba kanina, parang sobrang dull nung skin ko, parang ang dark niyang tignan, pero tignan nyo naman after kong gamitin, ang fresh niya na. Ito yung klase ng product in my opinion na kahit hindi nyo nalagyan ng makeup, okay na kasi instant yung effect na binibigay niya sa skin. As you can see, my skin looks very glowy, it looks super bright, ang aliwalas niyang tignan, ang fresh. Ang ganda lang. Very impressive itong product na to kasi diba, bibihira lang yung mga product na makikita nyo kaagad yung effect kapag ginamit nyo sa skin, but with this one, nakita nyo naman kanina sa half ng face ko, talagang brightening and effective siya. Maliit pa yata sa piso yung amount of product na ginamit ko but na-cover niya na yung buong face ko and as you can see, ang fresh lang niya talaga. By the way, since Seoul White Korea na din yung pinag-uusapan natin, isisingit ko na meron nga rin pala silang soap and this one naman ang tawag is Double White Whitening Soap. This one retails for 49 pesos and actually ginagamit ko siya guys and so far so good kasi nakikita ko na may effect talaga siya sa skin. Kagaya ng Tone Up Whitening Cream, eto ding sabon nila guys, meron siyang brightening and moisturizing effect kapag nilagay sa skin and I promise, kapag ginamit nyo siya, mafe-feel nyo talaga yun. So with this one, ang gagawin ko guys is gagamitin ko pa siya for like 2 to 3 weeks then after nun, i-update ko kayo kung ano na yung nangyari sa skin ko. Pero I swear guys, so far so good with this one. I'm impressed. Tsaka 45 pesos lang diba? Sulit na sulit at hindi siya mabigat sa bulsa.
Anyway, if you guys want to know more about Seoul White Korea products, ang gagawin ko is ilalagay ko na lang sa may description box lahat ng mga social media accounts nila. So since masaya naman ako sa itsura ng skin ko after kong gamitin yung Seoul White Korea na tone up cream, ang gagawin ko is isang pump na lang ng foundation yung gagamitin ko. So lagay lang tayo ng foundation sa likod ng kamay, and again, one pump lang yung gagamitin natin, and actually madami na to. So to apply the foundation on my face, gagamit lang ako ng foundation brush, and what I'm gonna do is ipo-focus ko lang yung foundation sa may area ng face ko na feeling ko kailangan ko ng konting coverage. Tapos, para masiguro talaga natin na sobrang flawless ng finish ng foundation, ang gagawin ko is ibabuff ko lang talaga siyang mabuti sa aking skin. Syempre, huwag natin kalimutan i-blend pababa sa leeg yung foundation, kasi kung kakalimutan natin siya guys, and kung puputulin lang natin hanggang dito, magmumukhang nakalutang yung ulo natin. Of course, yung kabila huwag natin kalimutan, and i-buff lang din natin mabuti. And syempre, dito din sa my forehead. I like this foundation from Maybelline kasi it's very pigmented. One pump lang naka-cover niya yung buong face ko, kaya ang tipid niya gamitin and ang bongga ng coverage niya. To conceal and highlight, ang gagamitin ko is yung aking Maybelline Age Rewind in the shade Light, and what I'm gonna do is ilalagay ko lang siya sa may under eye, konting-konti lang, sa aking chin, forehead, and nose bridge. Actually, you know what? Dagdagan pa natin ng konti kasi feeling ko sobrang dark and sobrang haggard ng under eye ko. So, para magmukha siyang lifted and mukhang maaliwalas, dagdagan pa natin ng konti. And para i-blend yung ating concealer, gagamit lang ako ng damp beauty blender. Bago ko iset ng powder yung face ko, ang gagawin ko is maglalagay muna ako ng tint sa cheeks, and yung gagamitin ko today is yung favorite ko na Colourette Cosmetics Colourtint in the shade Naomi. Nakakamiss kasi mag-drunk blush, tsaka for me kasi guys, pagdating sa mga events kagaya ng dates, mas maganda sana kung tint na lang yung ilalagay nyo sa cheeks kasi mas long-lasting siya and mas natural yung finish. Wait lang, actually nakalimutan ko pala siyang i-shake, so i-shake muna natin siya. So dot lang tayo dito, 4 lang muna kasi medyo ano siya, intense. So ayan, mag-dot lang tayo, tapos lagay din tayo ng konti dito sa mid nose. Tapos i-blend lang natin siya using a brush, but of course, pwede din kayong gumamit ng finger if you like. Isa sa mga favorite kong shade ng Colourtint si Naomi kasi yung pagka-pink niya sobrang subtle lang, hindi siya intimidating and hindi siya yung matingkad na pink na nakakatakot gamitin. Etong isang to, sobrang ano lang talaga, subtle, sobrang sweet, sobrang fresh lang, and ang natural ng effect niya. So to set my face, gagamit lang ako ng pressed powder. Any powder will do, and what I'm gonna do is very light dusting lang, especially dun sa may mga area na nilagyan natin ng concealer. Medyo maputlang tignan yung face ko, kaya maglalagay ako ng bronzer, and yung gagamitin ko is itong Vice Cosmetics Aura Contour in the shade Porshur. So as always, ang gagawin ko guys is i-blend ko lang yung contour sa may outer perimeter ng face ko, and i-ano ko siya, i-blend ko sa aking hairline. Just to make sure na wala siyang harsh lines dito sa may edges, and maganda yung transition ng color. Syempre, huwag natin kalimutan ang jawline para mas magmukha siyang prominent and visible. Kasi mga sis, let's be real, wala akong jawline, hindi siya kita. So, para magkaroon ng illusion na meron, ayan, maglagay tayo ng konting contour. Tingnan nyo ngayon guys, di ba? Parang meron na. The power of makeup. For the eyes, ang gusto ko lang mangyari is yung very minimal and effortless na eye makeup, and para ma-achieve natin yon, ang gagawin ko is ilalagay ko lang itong Chris Aquino blush in the shade No Love all over my lid. So basically, ang gagawin lang natin is para lang tayo maglalagay ng wash of color sa lid. So isa sa mga reason kung bakit ito yung napili kong gamitin for my lid is because I feel like ito yung isa sa mga pinaka-feminine colors na meron ako, and ang soft lang kasi ng effect niya. Tsaka ano din kasi siya, diba? Living Coral, Color of the Year. I don't know, parang there's just something about this color na sobrang love na love ko. Tsaka sabi ko din kasi parang ang cute niyang gamitin for the eye, kaya eto, ginamit ko siya ngayon. For the lower lash line, same color lang din, and ang gagawin lang natin is ilalagay natin siya as close to the lash line as possible. So para gawing mas exciting and sparkly yung ating lid, gagamit lang ako ng liquid eyeshadow, and this one is yung Peri Pera na liquid eyeshadow in the shade number 2. So lagay lang tayo ng konti sa may likod ng kamay. Tapos, using a flat brush, ang gagawin ko is ipipick up ko lang yung product, tapos itatap ko lang siya all over my lid. Tignan nyo guys, ang ganda ng effect niya sa lid. Parang naging 1,000 times better yung eye makeup.
I'm very sorry guys, nalobat yung camera ko kaya hindi ko na natapos yung eye makeup, pero ang ginawa ko lang naman is naglagay ako ng false eyelashes tapos naglagay din ako ng konting eyeliner. Sa may lower lash line naman ganun din, nilagyan ko lang ng eyeliner tapos pinatungan ko siya ng konti ng liquid eyeshadow para medyo maging sparkly. Medyo nakukulangan pa ako ng konti sa blush kaya mag-a-add pa ako ng konti, and yung gagamitin ko naman this time is yung New Love from Chris Aquino. So ilalagay ko lang siya guys dito sa may apple ng aking cheeks. Tapos pagdating dito medyo tataasan ko siya ng konti. For my highlight, ang gagamitin ko today is itong aking Wet n Wild Mega Glow Highlighter in the shade Precious Petals. And to apply this highlighter, gagamit lang ako ng stippling brush. Nakakaloka guys, tignan nyo, sobrang pasabog. Kung ang hanap nyo sa highlighter is yung very wet look yung effect kapag nilagay sa skin, I'm very sure na magugustuhan nyo to guys. Look at that glow guys, oh my god, nakakaloka. So para naman sa lips ko, yung same tint lang din yung gagamitin ko. Tapos para gawing medyo faded yung outer part ng lips natin, ang gagawin ko is lalagyan ko lang siya ng konting concealer. This next part is optional, so kung ayaw nyo siyang gawin, okay lang, but maglalagay ako ng gloss. And yung gloss na gamit ko is itong Careline Extrashine Lip Gloss in the shade number 3. This is the finished look guys. I hope na nag-enjoy kayo sa video na to, and sana kahit papano may natutunan kayo. Bago natin tapusin tong video na to, again guys, if you want to know more about Seoul White Korea products, ilalagay ko na lang sa may description box lahat ng mga social media accounts nila. If you enjoyed watching, of course, don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. Thank you guys so much for watching, and I will see you all on my next one. Bye guys!